Hello guys, magandang hapon sa lahat. Ako si Kuya Ron. Welcome na naman sa ating bagong video. Kasama ko ngayon si Ron Benjamin. Okay, so naglalaba ang kanyang mother. So habang nagbablog, nakabantay rin ako. Wow. Okay guys, bagong awit na naman, bagong kanta ang ipaparinig ko sa inyo. Again, original song pa rin ito. Ito ay entitled Himuang Sama Nimo, Bisaya version. So, pwede niyo itong gamitin sa praise and worship. So, ayun, sige. Guys, enjoy and be blessed. Have a good time. Susiha ang kasing-kasing ko diha sa imong presensya. Ayaw ako isalikway, ibalik ang kalipay ko. Sa kaluwasan, putli o Diyos ang kasing-kasing ko. Hugasin lu'i ako, isiadog mo ka sunugan, himuang sama nimo.
So, ayun guys, salamat sa time sa pag panunood ng video na to.